inyo galing po sa Australia. Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. Muli ako po si Dian Paragas at ang pangalan po ng aming sorpresa ay si Maam Esperanza Milanes from BINALONAN. So abangan na lang natin yung magiging reaction niya. So ano pang hinintay nyo? Arat na! Bahay ng aming sa sorpresa. So, ano bang iniintay nyo? Arat na! hello po. Asan po dito si Esperanza Nila? Nasa loob. Ay, nasa loob po. May punta na natin doon. Puntahan na lang po. Bakit po? Sir, may ano po kami. May surprise po kami. Galing po sa Australia. Dito na siguro dato. So, makikita nyo po yung kapatid ko dito. Hindi po ba nangangagat? Ay, puti! Dito na nga po kami sa bahay nila. Kala ko totoo. Sige. Kala ko totoo. Hello po. Kaya ilulog natin. Hello po. Ma'am, may surprise po sa inyo galing po sa Australia. Nandun po sa labas. Opo. Ilulog na lang po natin dito. Surprise po para po sa inyo. Sino nagbigay? Ano po? Madonna? Leilani, Ay, Ballesteros, Darwin and Australia. Galing po ng Australia. Food. Opo, food. Ilulog na lang po namin yung gift po para sa iyo. Sa inyo po. Oh, sige. Wait nyo na lang po kami dito. Hello po. Surprise ko. Surprise. Ang galing. Get Wilson Mare. Nakalagay. Kaso baka makaganda yun. Daming kay. Get Dami. well soon, mami. Malaki tipon yan. Oh, Yan ang marami. Nice po. get well soon, Mare. Mami. Mag-record ko siya sa kwan. Sa
lang. Wala, kapit-pita. Ganun eh. Sakto nga din kami. Dito mo na. So, ano pong masasabi niyo, ma'am, sa Iuro mo na surprise dito, po bro. nila? Bro. Ay, siyempre. Boss. Surprise talaga. Ha? Nagtataka ako lang po. Pitak Sino yan. pwedeng magbigay sa akin ng ganyan? Eh, wala akong iniisip Bro, na oh, pwede okay lang po, mamaya na. Pero, surprise Meron Mari, pa po. sabi niya. Rita. Sabi ko, Marilani. Meron pa po. Bigay po Hello. para sa Meron pa po. Marilani. Bakit ganito? Tawag na lang. Ayan. Picture na lang po kayo, ma'am. may picture po. Yun. Yun. Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon po. Picture po. Picture po na yun. Call Judy, nakikita ka dyan. 1, 2, 3. So, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang aming pasorpresa kay nanay at may hinanda pa pong message para po sa kanya. So, ano pang hinihintay nyo? Arat na! Marilani. Salamat sa pagkakaalala sa akin. Yan. So, hindi pa po dito nagtatapos at babasahin po ni Ate Dia ng message po para kay Ma'am Esperanza. Hello, Mariko. I hope by this time you're getting better. I always think of you day and night. My family and myself do pray to our dear Lord Jesus Christ for your immediate healing and complete recovery. God is good, Mariko. Trust and surrender to Him your doubts and worries, and He will enfold you in His loving and healing hands. We're also praying your family that God will give them the strength, courage, and patience to look after you. I love and miss you, Mariko, more than words can say. Looking forward to seeing you again soon. God willing. Hugs and kisses. God bless you and your family always. Warm regards. Thank you. Ano po masasabi niyo sa response ka na? Response niyo. Makaiiyak. Sige ah. Parang hindi ko maano kasi pasalamat na naalala niyo ako. Opo. Ay, hindi ko naasahan na mga ganito ang mangyayari. Pero maraming salamat, Mare, sa pagkaalala mo sa akin at ng inyong pamilya. Maraming salamat. Maraming salamat. Yun. Get well soon po para po sa inyo po yan lahat. At mga sir po, ma'am sir, itong food na to po para po sa inyo po lahat. Galing po ito, at ang nagluto po ay kasama, kabilang rin po sa SMDK campus po. Kaya ito po para sa inyo po. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat.
surpresa namin, ay message nyo lang po si Marlene Quezon Palabay. And don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise!